Alright, so isang mapagpalang umaga sa ating lahat dito po sa Malabon Fish Market. At tayo ay nandirito upang makapag-update at mapanood ng ating mga kababayan na masugid na taga-subaybay. So i-update natin yung mga presyohan ng kanilang latag at titingnan kung anong latag ang meron dito ngayon, So ito pong muli si Boss Lando Explorer na mag-explore at iikot kayo dito sa bayan po ng Malabon Fish Market ng mga seafoods na ating may bablog sa ating YouTube channel. So tara, let's go. Alright, so binungaran natin yung pwesto agad ni Kuya Romy dito sa Malabon Fish Market at itatanong natin yung presyo ng bangus dagupan at tilapia Batangas kung may pagbabago po ba o wala sa mga presyo ng kanyang latag rito. Kuya Romy, good morning sa iyo. Good morning sa iyo, Boss Lando. Mukhang namamaos ka ngayon na. Panahon talaga ngayon ng tag-ulan na . Oo. Ang ganda ng tilapia mo ngayon, Yes, idol. Bagong-bago ang tilapia. Ayan, May pagbabago po ba yung presyo, Kuya Romy? Ganun pa rin, idol. 120. 120. 120 pa rin po yung presyo ng tilapia Batangas. Alam mo na, magaganda yung mga bangus tagupan. Fresh na fresh, 200. 200 po ang per kilo ng bangus tagupan dito ni Kuya Romy. Yan ang mga presyohan ng kanyang latag ng tilapia Batangas at bangus dagupan. Parang ngayon lang kayo naglatag. Kulot na, hindi naman bumabalik sa dati. Hindi, pangit pa yung pera natin plastic ngayon. Pag nalukot na, hindi na bumabalik. Oo, kaya wag pa-planchahin yan. Oo. Sayang, pag pinlansya yung pera. So, Masusunog lang. maganda pa yung pera natin. Yung luma, kahit mo, pwede. Yung wala. Pangit Oo. 120, idol. Thank you na yan. So, Kuya Romy, maraming salamat po. Thank you. Shout out po. Salamat po. God bless po. Alright, so lipat naman tayo dito sa iba pang mga latag na ating maiikutan. So, lapitan natin yung pwesto naman dito nila Kuya Buboy, So, tindahan din po ng mga bangus. Ang pusit ni ate. Magkano kilo? 250 yan, lalaki. 250. Yes. Totumpak 100. Itong lalaki. Ay, lalaki, Sa mga naghahanap ng pusit, 250 po per kilo rito. Ayan. Ate, salamat po. Palimasin namin ang kwarto. Oo. So, yan po yung mga bentahan dito ng Bohol, Talaba, at Tulia. Yan po yung mga seashell na mabibili nyo po rito sa Malabon Fish Market sa kanilang mga latag. So dito yung bangus natin ay 140 isang piraso, 150. So ganyan po yung mga presyohan ng latag dito at 160 dito sa mga bangus pandaing ni Ate Pam sa Malabon Fish Market na inyong mabibili. Pwede rin ipaksiw, na ganitong kalaking mga pandaing sa kanilang latag. Tapos dito mga pusit at mga isdang talakitok. So ito yung latag ng isdang tortilyo, mga pusit. Tapos yung isdang dalagang bukid, may snapper at talakitok. Tapos nabahita, Ay, mga malalaki na. Ayan, lalaki ng tulong. Yan yung latag ni Boss Warley at meron din siya ditong Emperor. So yan po yung mga isdang bato na natagan po dito sa Malabon Fish Market.
At ang mga bangus dito, 100 pesos isang piraso. ₱100 isang piraso ng bangus. So ganyan po yung mga presyo ng mga bangus na latag dito no, sa Malabon Fish Market. Ganyan po yung mga presyo at 50 pesos mga tumpukan. Ganyan yung 50 pesos na tumpukan at mga isdang turay, 50 pesos din po yan na inyong mabibili. Turay at espada na bentahan po dito sa Malabon Fish Market. At tumpukan, no? Ang ganda ng ating tumpukan ng salay-salay ginto, sap-sap, at mga isdang tortillo. Nay, magkano po ngayon yung tumpok? 100 pesos po yan. Ang ganda ng salay ginto. Fresh na fresh po yan, no? 100 pesos na bentahan at tinutumpak po rito sa Malabon. At pusit din po natin, 100 pesos din po yan, tumpukan. So shout out sa iyo, good morning. Nanay, good morning din po. Ayan si nanay, oh, nag-aano ng mga seaweeds. Shout out sa iyo, good morning. Hindi po, nay, salamat po. Alright, so dito 50 pesos mga tumpukan ng galunggong. Ganito pong karami. Ang bentahan po ng 50 at 100 pesos tumpukan. At ang mga bangus natin ay 100 pesos tumpok, 2 piraso. May 150, 3 piraso. No? Ulam lang. Maganda yan na ya? Ulam. Ulam? Matumal wala. Ito po yung tumpukan nun, tilapia. 100 pesos po yung tumpukan. At 50 pesos sa mga sapsap, tumpukan pa rin po rito na latag. Galunggong. So yan po yung mga ina-update natin na latag dito sa Malabon Fish Market ng kanilang mga isdang tumpukan. No? So pusit. Sa pusit natin ay 100 pesos. Ganyan po yung tumpukan ng ganyang karami. 100 pesos lamang po yan, no, na inyong mabibili dito sa kanilang pwesto. Alright, so dire-diretso pa tayo sa ating update at wala dito si Nanay Noemi sa kanyang pwesto at hindi po siya nakakapagtinda. So lilipat na tayo dito sa mga latagan pa, no, na ating may update dito sa bayan po ng Malabon. So dito tayo kay Boss Aris. Boss Aris, good morning sa iyo. So magkano po ngayon yung mga lapu-lapu natin? 200 ang per kilo. Dito rin ganon. Ayan, 200. Sagisi. Ito po yung sagisi. 150. 200 pesos. Ang ating mga dalagang bukid, 200. Pitilya, 180. So yan po yung price update natin dito kay Boss Aris sa kanyang mga isdang bato na binibenta sa Malabon Fish Market. At yan ay sulit presyo pa rin po ninyo na mabibili, no? Boss Aris, salamat. Thank you. Salamat. At dito tayo sa mga bentahan naman kay Kuya Warren. So ito yung mga isdang talakitok. At dalagang bukid. Magkano talakita ngayon? 200 pesos. Dalagang bukid. Parehas 200 pesos. So yan yung mga latag binluan. 240 barakuda. Yun ang mga presyo po dito, no? Kay Kuya Warren. Mga isdang bato rin na latagan dito. Salamat, Kuya Warren. Thank you.
So dito naman sa mga latag naman ni Pare Roddy, no, may tumpukan po yan, no. Bangus, 200 pesos per kilo. Tumpukan ng mga islang buging. Yan po ay 100 pesos. So yan po yung mga latagan dito. 200 pesos sa pugita. Dalagang bukid 160. So yan po yung price update natin dito, no. Pre, thank you. Dito naman tayo kay Pare Ben sa kanyang mga latag. Mga bangus. Ayan, no. Tilapia Batangas. At mga per kilo na mga bangus. Pre, magkano ngayon mga per kilo? 120 ang per kilo ng bangus niya rito, oh. Ayan. 120 isang piraso. 120 ang kada piraso ng bentahan ng bangus. Tilapia Batangas. 120 ang per kilo naman ito. Pre, salamat ha. Thank you. Alright, so yan po yung mga ina-update natin dito sa Alatagan sa Malabon Fish Market. At marami rin tayo mga nai-update, no. Ang mga tumpukan ay ganun din. Sa mga posit sa halagang 100 pesos. At yung mga saleginto na fresh na tumpukan, no, na ating binlag dito sa Malabon. So tuloy pa tayo sa ating update. So dito meron pa tayong may update sa kanilang mga latag. Mga bisugo. Tatawid tayo dito, oh. Lapia. Anong lapia? Lapia daw, lapia. Magkano per kilo ng balsa? 200 ang per kilo. Ito tumpukan 100. Ayan yung presyo, no? 100 pesos sa tumpukan. So yan yung mga price update natin. Jumong, shout out sa'yo. Good morning. Magkano ang hipon mo? Ayan ang mga hipon ni Jumong, oh. Malalaki Jumong, magkano kilo? 230. Bumaba presyo ngayon ng hipon, oh. Marami sigurong latag. Tapos mga pusit natin 200 pesos per kilo, oh. Jumong, salamat ha. Yan yung 200 pesos per kilo ng mga pusit. At kay Kabugris 150 isang piraso ng mga bangus. Yan ang mga presyo ng latag dito, no? Ang pusit natin ay 200 pesos. Napakamura ng mga pusit na inyong mabibili rito. Dito naman ang mga pusit na bentahan, 220 naman ang per kilo. At mayroon din tumpukan ng galunggong. Magkano ang per kilo? 200. Tumaas na ang presyo ng galunggong natin, no? Dos na po ang per kilo, 200 pesos. At yung balat ng baka natin dito ay 150. Okay, pumitik na naman yan, ha? Pumitik na naman. Ay, yung kagigising mo lang tapos niyaya ka ng barkada mo. So ayan po yung latag ni Kabugris ng kanyang mga bangus na kada peraso. Alright, so wala yung mga nagbebenta ng gulay at meron nililinis. So yung naglilinis, may nilad pala to, hindi pala to tao ng City Hall. So nagbubukas sila, nagbubungkal ng no? Nagbubungkal ng tubo nila para sa tubig. Akala ko ito na mga drainage ang binubuksan, hindi pala, mali pala tayo. Oh, may nilad pala ito na nagbubukas, nagbubungkal ng kanilang tubo, no? Alright, so yun po. At ang ating update dito sa Malabon, di natin makapag-update sa mga latag ni Nanay Cherry dahil wala siya sa kanyang pwesto.
So, shout out sa ating mga OFW no, na naghahanap buhay po sa ibang bansa at sa mga kababayan po natin na nandirito, na dumarayo at namimili. Shout out po sa inyong lahat. So, ito pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and busy po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.